Tapak. Okay, here we go. Puerto Hip-Hop Conference. Flip top. Niatakay one-on-one tournament. Okay. Yo, make some noise! Wow! Okay, yo. We would like to thanks Illinois for supporting us. Okay. T-shirt, salamat sa pagsuporta. Okay, yo, introducing Barrel MC to my right. We got Bart. Galing sus, di ka nga marunong mag-freestyle. Gustado na kita, alam ko na ang iyong style. Malupit daw ang tugma, ginaya sa iba nila. Pagmulan sa English para di ka mahalata. Lambay. The Barrel MC to my left. We got Warlord. Kung karoon nakakumpun ako sa ating relasyon, mga kasakit na gahapon ako ng kalabayon. Kung alam na po ako na magsugod sa primero, anong kaputan ko pagkataon ako mabago. Yo! Una mo banat! Hilom lang! Bart! Let's go! Ito bang kalaban ko sa battle rap? Si nagtataka ko, flip topper ka ba o hip hopper? Si forma mo para kang embalmer. Ba't di ka na lang kayo mag-macho dancer at magsama-sama kayo ng nanay mong putang inang packer? Hoy, ba't anong bugok ka nag-inamaw? Imong otok-otok, bulinaw, grabe ka lang sasama sa imong naong nga mura o plansa. Time. Yo! Unang banat! Warlord! Go! Okay. Okay, before nakusugdan ang atong battle, magpasalamat ako dako sa atong sponsor nga aning liga ug umaabot nga is chairman nga si Ilin Wahig. Pasunod kami! Ug sa ako kung kontra nga ang naong mo nagikambras sa iring. Magpasalamat po dai ko sa atong venue nga Mercury. Wala mo tay kahoy din eh, anong naamay kapre. Okay, bitaw. Nagpasalamat ko migo nga ni Anhigig ka dire migo. Busa kaning lugar akong himuog kalbaryo. Kung sa pagbantay sa imong kaugalingon kay naa ka sa peligro. Kay imong kontra usa ni kadako nga dilubyo. Okay, mao ni akong kontra biji. Taga-asa man eh? Taga-book ID? Di magmatch sa ako pre. Makaihi na lang kaog alambre. Tagal pagkaunong ka bronze, unlimited nga tae. O kana imong mga litra ayaw ikumpara sa kumbara. Kaya akong mga bala doon na ni lisensya. Pwede ni mo patay bisag kanus bisag gunban karon. Pwede tikang pusilon buhanga ka. Okay, your turn! Ikaduhang banat! Bart! Go! Kung tinatakot mo ako, oo nga, natatakot ako pero hindi sa mga banat mo, tatatakot ako sa pagmumukha mo kasi mukha kang tiyonggo! At kung inaakala mo magaling ka na kasi ganyan mga tinitira mo, I'm sorry to tell you, yung mga banat mong pakalat-kalat nandito sa puerto, walang ibang dating kundi katulad mong flip topper na bading. Singgit mga binairan! Time. Okay, your time! Ikaduhang banat! Warlord! Go! Okay, for more info, diri sa Flip Top Puerto CDO, di ko nimo masayon-sayon og building migo. Kay litrang tunok gamiton ko para imong dughan mo dugo. Nagkapon ko imong espiritu gihalat ko sa demonyo. O kay imong patayng lawas ipaluto ko sa akong lulo patabangan ako kaon sa mga kulto. Gago! Mao na ito mailhan nga dili ka mag-match nako. Mura na inyong gipag-away si Jericho wag usa ka litibo. Pumaigo ka sa akong mga wordplay, imong tiil matakigan. Dili ka kadagan, bisa mo patabang pakas, imong papa nga ikugan. Pastilan, ikaw Jod maluyahan. Pumaigo ka sa akong mga litra, mura ka nagpasaan o kalibutan. Ayaw ka lang! O kato, mara tayo mong mga banat. Wala ka bang kahihiyan?
Imong mga banat murag pan nga walay palaman. Basta ako sa imo paghilom na lang. Aron di mo tilawan ang kumo ni Pacman. Understand? Time yo! Ilom lang! Katapusan banat! Bart! Go! Hoy, Shrek! Shrek ka og Tiagoy, bagay mo sa imong kakosa. Perfect combination kay mga pangit ug gitsura. For sure nagmahay ka nga ikaw gipanganak kay ako itsuran, ikaw naliwat og wakwak. Sa ingon, wala pa akong pangalan sa larangan ng flip top, pero sinasabi ng marami, Bart on the top. Kung nilalait mong itsura ko, kung imo ang kasawa yun, di ko malayan, girl. Who's that fucking Pokemon, motherfucker? At kung nilalait mong itsura ko, alam naman ang lahat na mas malayo ka sa itsura ko kasi ako. Ikaw. Yo, time! Katapusan banat! Yo! Ikaw man naguna, ikaw naguna. Okay, katapusan banat! Warlord! Yo! Ilom lang! Ilom lang! Go! Okay. Total gusto tag-anime patyon tika bro pinaagi sa power ni Naruto. Gabi kalingasan na. Kagi mo si Tiktik! Bilat siyang mama na binuhi nga itik! Gusto ka makatilaw sa akong mga pang-anime nga bara? Patilawon tika! Dini sa atong liga ayaw pagara-gara kay basi pakulatan tika sa akong amigo nga si Madara! Og ipalubong tika gawit ang luta sa akong barkada nga si Gahana! Og kung mubangon pagado, pamalian tika ulo sa akong lulo ulit si Mano. Kung mamatay na ka, ipanibaib tika sa akong angkol na si Kabuto. Og kung malibaib niya ka bro, papit ni kang karo, 9 years na nuto, may mutabag lubot sa iyo. Og kanisa, og King Kong ayaw pag-strong. Kaya mas gwapo pa sa iyo ang buaya nga si Lulong. Og hoy panuway! Oy panuway! Imong naong mula gitorture nga lagay! Nami kakaibitay punuan sa kamunggay! Pauli sa inyo, pagpagkutsilyo o pagpakamatay! Ano sa iyong pagkapangit? Di mi madamay! Yo! Time yo! Make some fucking noise! Okay, okay, yo! Paminaw na to ang decision sa atong judge. Pansit! Zero gravity. Zero gravity, negative zero. Negative zero. Negative zero day. Bugoy. Shout out din ako sa tanang mga abnormal sa Tagulwan. Nagtagay karon. Una day, grabe ka bugat sa ilang dula karon. Lisod kay i-judge. Pero kinahanglan gyud nga nay mo daog. First round fluent iya, paspas ang iyang punchline na unod din dire. Okay ba yan? Okay ang taiya bugat gyapon pero mas bugat gyud iya hangtod na ground 3. So akong boto walay daya gyud ni sa iya gyud. Makasabot. Unsa? Kanina lang wala pa man sila. Loy. Oh, Dongyens nga pala. Shout out sa tanan YEC. Kanina mo lang sabta, basabta istorya ba? Kanina away karon, tsada kayo. Basabta ninyo. Si Bart, nakalamang sa round 1. Si Donglord nagansi. Pero sa round 2, round 3, namawi siya. Kaya akong boto. Bro, Warlord. Sunod lang. Make some pak you. Ako yung judge. Warlord. Wala pa yung mga timay la. Warlord ko. Tagalog magilaloy, Tagalog magod. Tara Bisaya, Okay, yo. Bisaya baka sa Tagalog. Okay, yo, battle between Bart versus Warlord. 3-0 ang boto, Warlord. Lord, that why base. Para.